So yun mga kalingap, at for today's video mga kalingap ay kukumustahin po natin si Cedric doon sa ospital. Opo. Pupuntahan po natin siya mga kalingap. Opo, yung sundo na kahapon natin. Kasi sinundo kung ano na yung sitwasyon, kung kailan ba yung operation, o tapos na ba yung procedure sa mga mga preparation para sa operation niya. Tara po, kumustahin po natin yung kalagayan ni Cedric mga Para kalingap. masapan lang din natin sa doktor kung mga kailan na siya naman talaga mag-operahan, ano? Or magkano yung bill. Magkano yung bill. Tapos baka mayroon pa siya na sila na yung mga punti deposit, kung ano naman, pagawin na natin para alam na naman sila ng viewers at sponsors lahat na ma-update po namin lahat sa inyo mamaya. Tara po mga kalingap. Pag-pray po sana na Friday po, maoperahan na po ako. Nagpapasalamat po ako sa Diyos, sa mga sponsor, sa viewers, at kay Sir Alvin, at kay Kuya Robin. Maraming salamat po. Sana po, pagdasalin niyo po akong maoperahan na po ako sa Friday. Maraming salamat po talaga. Anong nararamdaman mo ngayon? Kinakabahan po ako. Schedule na yung operation mo. Masaya, sir. Kabahan ka. Nakabahan po ako. Kaya sana po maging successful. Hindi sa Friday, operahan ka na ano. At mag-pray natin successful, tapos makalakad ka ulit, walang saklay. Apo. Congrats ha. Congrats, sir. Salamat po, sir. Congrats ha. Opo. Bili po. Grabe. Nagulat ka. Nag-surprise ako ha. Ito po babalita lang po tayo kay Cedric. Opo. Kamusta na kaya Good morning. Good morning, Sir Alvin. Grabe, di ko akalain mapunta ka. Makiki-update lang ako. Sige. So, ang si Cedric ando na sa ospital, Opo. admitted na. Sa Friday, operation niya na. Wow! Grabe, ang bilis. Salamat po. Diyos ko. Ngayon, kumusta ka naman dito? Kasi wala yung asawa mo. Ayos lang po. Ayos na ayos po. Kasi nandun siya sa ospital. Yun ang pinakahihintay ko. Mapa-operahan na po siya. Ano ka naman, nagpe-pray, Opo. Nagtuldok nga po akong kandila sa simbahan. Para ipag-pray yung operation, maging successful. Tama yun. Opo. Pag-pray natin. Pasalamat At marami ding Jesus. nagpe-pray Salamat po. na maging successful. Medyo kahapon nakausap ko si Cedric, nasa ospital. Bawal kasing magkuha ng Bawal ng po. video dun sa loob. Kausap ko siya, medyo kinakabahan daw siya. Liwani po. Pero masaya. Mixed emotion. Kinakabahan daw siya. Sabi ko, dahil kakabahan, dat masaya ka. Ano ka na, kung ano nga po sa ni Sir Alvin, sabihin mo, gulpiyon daw pong tao ay, dami daw pong tao. Kinakabahan daw po siya ng masyado. Yan at least matutupad na ang pangarap mo. Yun lang po ang gusto ko, mapa-operahan po si Cedric. Ito na yung pinaka-hinihintay ko. Oh my God. Mapapa-operahan na si Cedric. Diyos ko. Yan, malapit na din po yung birthday niya. Ngayon, April 16. Yun ang pinakamagandang regalo niya na nakuha ngayon taon. Grabe, sobrang saya namin. Sabi ko, yan ang pinakamagandang regalo na natatanggap mo ngayon taon. Papa-operahan ka na. Diyos ko, di namin akalain. Kala namin, Sir Alvin, habang buhay na siya, ganyan. Magtatalon-talon. Grabe. Thank you, Lord. Di ako makapaniwala talaga hanggang ngayon, Sir Alvin, nagsasalita ako dito mag-isa na tatalon-talon, naman excited, ganyan-ganyan na ito na yung araw na, Diyos ko, talaga di ko sasabihan ko. Excited doon Pag-pray kami. lang natin, Iyo po. Pray lang natin lahat. Opo.
at makiki-update naman. Kamusta naman yung tindahan mo dito? Ayos lang po, nakakalibang. Nakakalibang Marami Sir naman Alvin. benta? Marami pong benta. Nagsaod naman nga po ako ni Mayo dyan. Mga berry biscuit, itong mga pison. Para sa mga bata po baga. Basta huwag ka magbabago. Oh, promise Sir Alvin. Maraming blessing na darating, ha? Opo, promise. Grabe. Grabe yung saya ko. Diyos ko, ito yung pinakamagandang sa buhay ko. Mapaoperahan na si Cedric. Maraming salamat po. Maraming salamat po sa mga nanonood dyan. Maraming salamat po. Mga sponsor, maraming salamat po talaga. Sana sa natin, sana ang part 6 natin, andito na si sana. Inay, excited doon ako. Pero tingnan natin. Oo nga po. Opo. Grabe. Ayan. Grabe. So lang, patuloy lang manalangin, ha? At syempre, ma-update din ako dun sa ospital. Ingat Yung kasi yung mga Alvin. bayaran. Mm-mm. At syempre para maka-discount din, yung Opo. kailangan natin Opo. gawin yun. Para Maka-discount bawas-bawas. tayo. Opo. Kasi Sa kung mga ibigay natin lahat, Pahalaga natin ang mga taong nagbibigay ng Kasi pinaghirapan nyo yung paghirapan nila po yun. Kaya nga po naisipan ko yung mga binigay sa amin ng mga sponsor, tininda-tinda ko para alam ko kung gaano kahirap maghanap ng pera. Di po yun binigay lang, kain lang kain, basta meron, kain lang ng Tama. kain. Kaya naisipan ko po magtiritinda para ikaw po ang po ng sarili mong pera, ganyan. Pinalago mo yung binigay sa'yo para makabawi, ganyan-ganyan. Tapos dapat po pahalaga natin yung mga taong nagbibigay sa atin ng pagkain, pera, pagmamahal. Pahalagan po natin yun. Kumbaga, dapat po ibalik natin sa kanila. Kahit na yun na lang hindi tayo magbabago. Tama. Yun ang pinakamahalaga. Huwag tayong babago kasi sila yung inutusan ni God para baguhin ang buhay natin. Dapat kung yung umpisa, yun hanggang huli. Kahit na umangat sa buhay. Umangat sa buhay, huwag umaman. natin kahirapan. Huwag natin kalimutan kung saan tayo nagmula. Yan ang tama. mahalaga. Kaya sa mga nag-sponsor po, maraming salamat po sa inyo. Alam ko po kung gaano kahirap maghanap ng pera. Alam ko po yung mga pinadala nyo, sobrang hirap po. Alam ko pong galing yun sa mahirap na trabaho. Lahat naman ng bagay, mahirap Sir Alvin, di ba? Wala naman madali. Kahit mag-upo-upo ka lang maghapon, mahirap, masakit sa katawan. Oo. Sige. Sige. Opo. Mag-update din ako ulit. Balik din ako sa ospital. Opo, sige, ingat ka Sir Alvin. Mag-face mask ka Sir Alvin duman. Yan, magandang araw ate. Kamusta po si Cedric po? Yan po, inano na po ni Dr. Philip na pag may available daw pong dugo bukas, maiisama siya sa operasyon. Yan ate. Kamusta ate? Ito po kanina pa ako kinakabahan. Nakikita ko po si Cedric parang kinakabahan na natutuwa, naluluha po kanina. Thank you po. Ate, ano nararamdaman mo ngayon? Ano masasabi mo? Masaya po kasi po ganyan. Pag na-stinglisan po siya, may posibilidad po na makapagtrabaho para po magkakasama silang maayos ng pamilya niya. Yun. Opo. Salamat Si Cedric, bawal videohan sa loob, Opo. Gusto ko sanang masilip lang. Andun po, inaano pa po siya, ini-interview pa po. Ay, interview. Opo. Pero anong type dugo niya, Ate? Ano pa po, magre-request pa po para Hindi maalam ko anong hindi type. po. Ate, meron ka pa ba dyang allowance? Meron pa man po dito, Sir Tuto. 2,000 na lang? Opo. Sino po yung mabantay? Ayun pong pamangkin ko kasi may maliit ako, Pamangkin Sir. mo, bigyan mo na lang po Sige po, Sir. sa yung pamangkin mo. Ha? Pero may tuto pa naman po dito, Sir. Tutulog. Dagdagan natin ng at least mga pangkain ba ganyan? May papatain. Oo, Ayan. Yan. Para agad 1, 2, 3 para meron siyang 5,000 At saka syempre pamasahe mo din. Sige po. Kami nagtumutulong lang at Apo. tumutulong kami. Pamasahe mo rin tsaka
syempre sa paglalakad natin dyan sa mga naka-discount pa tayo, Opo. imbis na yung pera ay ibigay natin lahat sa operation, magamit natin pang puhunan pa ni Sir. Opo. Kaya malapit tayo sa mga malalapitan natin. Sige. Kagaya ng Malasakit, DSW. Opo. Pero naman ganyan, Ako po ay lubos pong nagpapasalamat po sa mga sponsor po. Kung hindi po, dahil sa inyo ay hindi po mauoperahan ang pamangkin ko. Maraming salamat po, lalo na po sa inyo po, Kuya Alvin. at Kuya ano, at sa At buong sa Team Kalingap po. At kay Kuya Robin. Ay. Hindi naman, basta sa akin ate, wag lang sa akin. Sa Diyos na lang yung salamat mo. Okay lang sa akin. Pero salamat man na din tayo sa Team Kalingap. Lalo na salamat tayo sa yung pinaka naugat dito. Si Bal Santos Matubang at si Ate Edna. Nandiyan na po, kung sila na wala na kami. Hindi na din kami kaya. Hindi na kami alam dito na ganun eh. Di ba kuya? Kaya iyon po. Pero meron din isang tao yung para kami na sanga. Pero meron yung medyo malaki sanga, si Kalingap Rap. Yan na po yung salamatan nyo. Sa amin okay lang kahit hindi na. Basta maraming salamat sa sponsor and viewers po. Maraming salamat sa inyo po na dahil sa inyo nandito na po ayos na yung buhay na bata. Maraming talagang salamat po. Para mang-asikaso siya, bahal na araw, pag galing na siya yung paa niya, pwede na siya trabaho para sa pamilya niya, di ba? Tama. Kaysa na yun, naasa siya sa iba, yung tulong niyo po, malaki, habang buhay po siya na hindi na yan kalimutan. Yung loob niya para papasalamat sa inyo lagi. Maraming salamat po sa tulong niyo po. So ate, magkano daw yung stainless lang na ilalagay? Ano po, 55 po yung sabi sa akin ni Doc Philip po. So hiwalay pa yun sa operation ano? Ay, opo. So medyo malaki yung pangangailangan. So pag-pray natin at may mga nagpauna man na magbigay para sa operation. Pero pag-pray natin na hindi tayo kapusin sa budget. Kasi kuya na ay, yung di ba napapupunta dito tsaka ganyan, may laman na yun eh. Kailangan talagang operahan. Yung Tsaka po, dalawang buto. Mas nagdikitan po kasi yung buto niya. Kaya tanggal pa yan, panambali Kaya pa po, yan. sabi nung doktor, parang babasagin po yung mga laman na nakapagdikit dun sa buto niya. Sabi po. Hiwain lang ata. Sabi- Babasagin. Hindi. Ano, basag Di ba daw po eh. di ba Yung nag-ano ano sabi na ni yan? Doc Philip Ah. kanina. Ganito na yan kuya. Kaya di ba nadukot na 7 Ito yung months na. x-ray sa Tapos akin. para paggawa sila na pantay. Saan nga yun? Patingin daw ng x-ray. Saan na ba ganyan? Yung bagong x-ray yan ano po? Opo, mga bagong x-ray po. Ah, di. Gallery. Nasaan na ba ganyan? Nagugulo si ate. Hindi ko makita. Hindi siya na ano ako. tabaan ay. Yan, dito na lang. Oh, photoshoot meron ako. Ayun. Kataranggal na yan. Wala. Ako na Kuya Erwin. Ito. Ayun. Ayan mga kalingap yung x-ray niya oh. Ay grabe na nga. Nagdikita na po ba? Isa dun sa dati niyang ano, x-ray na. Ito na yung x-ray mga siya. kalingap oh. Lalong nagdikitan yung buto. Nagdikitan siya. Kasi naihakbang niya. Oo. Oo, dapat pala hindi niya inahakbang. Kaya pala sabi niya sa akin, para bagat tiya, andito yung maga, tapos andito daw yung isa. Oo, ganito nga. So at least maoperahan na siya. Okay. Pag-pray natin ha. Pag-pray natin. Nagdadasal po talaga namin na maging okay po siya. Tsaka magpasalamat din tayo sa mga viewers kasi mga nagdadasal din sila. Opo. Yung iba nagpapaabot ng tulong sa atin. Ay maraming salamat po sa mga nagdadasal po para sa operasyon po ni Cedric, lalong-lalo po sa mga sponsor po. Maraming salamat po talaga sa inyo. So ayan po, babayaran na po natin yung yung operation bill ni Cedric. At nagumabot po siya ng 55,000, hindi pa po kasama yung hospital bill. Hindi pa pong mga medication ni Cedric. Tara po, bilangin natin po kung 55,000 po. Bigay po tayo. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38,
39, 40, 41, 42, 43, 44, 45, 46, 47, 48, 49, 50, 51, 52, 53, 54, 55. So ayun ate, 55. So babayaran mo na ate ano? Para maoperahan na po siya sa Friday ano? Ito na ate yung ano pagbayad. Samahan ko dito sa ano? Front desk. Sige po. Para po. O ate, pang pamasahe mo po ate. Thank you po, sir. Thank you po. Mabayad po tayo ay. Malaki-laki din ano? Ayun po, ako po yung Ayun na, nakabayad na po. Ayun. Yan, resibo po, nakabayad. sir. Nagpapasalamat po ako sa Team Kalingap, lalong-lalo na po sa inyo pong mga sponsor, at sa iyo po, Sir Alvin. At talaga pong nagpapasalamat po ako ng lubos sa Team Kalingap po. At kung hindi po dahil sa inyo, hindi po maoperahan ang pamangkin kong matagal na po namin inaasam na maoperahan. Thank you po. Yan natin, no? Nag-biyernes. Tuloy ng operasyon, ano? Opo, opo. So yung binayaran natin ay sa stainless. Stainless lang po. Opo. 55,000. So may mga bayarin pa tayo pero God will provide. Sige. God will provide. Maniwala lang tayo sa Diyos. Opo. Siya Salamat. ang mag-provide ng ating pangangailangan. Opo. Salamat natin. Salamat po sa inyo po. Salamat. Ayun, Kuya Alvin. Ano nangyari sa'yo? Kanina pa ako napansin Ako, sa ano? mukha mo. Kinakabahan po ako mga kalingap kasi syempre hindi na iba sa atin si Kuya Cedric, na tinutulungan natin. Sa part ko po kinakabahan ako para sa kanya, syempre din sa building. Sana ko maging Pero maraming salamat po sa mga sponsor talaga. Yan po, lalo na po kay Ate Lani at Kuya Rene. At sa lahat po na sponsor kina Kuya July, hindi ko po kayo maisa-isa, madami po kayo. Maraming salamat po sa tumutulong. Kanina pa ako napansin eh. Siguro nandito tayo siguro 20 minutes pa lang Oo. Siguro 20, sobra na 20, 30 na balik-balik. Kaya mo pala dun bigla sa ako in-interview ni Kuya Robin ngayon mga kalingap. Kaya nga tanong ko, bakit ano nangyari Magaling na pong vlogger si Kuya Robin. Ay, hindi na. Salamat po mga kalingap. Opo. Sa Maraming prayers salamat po, Tama. kailangan po talaga ng prayers ni Cedric ngayon sa panahon ngayon kasi ongoing po. Opo. At maoperahan na po siya, baka bukas po maoperahan na. Opo. Pag may Kailangan available din na kasi bata pa kuya siya eh. Diyan ako na talaga ng mga sa kanya na hulog yung loob ko sa kanya kasi bata pa 19 pa lang eh, di ba? Pati kung medyo matanda na wala naman tayo gawa kasi yung niya na yon, yung tawag yan sa life na yung future niya. Lalo na may anak na siya tapos may alaga pa siya na 4 ng bayaw ba tawag yan? Di ba? Bayaw ba? Yung kapatid na asawa niya. Kapatid ng asawa niya. Oh, parang bayaw. Parang bayaw Tingnan mo, alaga pa siya. Pero hindi pa siya na mga ganun na mga suko na lang. Oo. Wala talaga ako naasa. Nakakabilib talaga yung mag-asawa. Oo. Lalong na talaga si ate, si Mary Rose. Mary Rose. Yung Sige lang asawa ni tawanan Cedric, niya tinatawanan lang ang problema. Si Cedric nga naisipan niya ng magdikte, pero ito ngayon paunti-unti tinutulungan po ng Team Kalingap para mabago yung buhay nila, Wow. maging maganda na yung buhay nila. Maraming salamat po sa sumusuporta sa Team Kalingap. Salamat po. Salamat po sa inyo lahat. Thank you, Kuya Suporta Robin. po sa Team Kalingap at lalo na po yung kay Cedric po sa lagyan. Maraming salamat po. Pray muna natin para ayos na po yung lalagyan niya. Maraming salamat po sa inyo lahat. Salamat po. Yun mga kalingap, maraming salamat po sa panonood.
ng ating update ngayon kay Cedric, mga kalingap. So abangan po nyo yung mga next update po tungkol sa operation ni Cedric. At panawagan po namin, mga kalingap, ang inyong mga panalangin. Maraming salamat po sa inyo sa suporta po. Nandiyan po kayo, na handa po kayo na sa tutulong nasa kay Cedric. Sa kawawa man din talaga po yan. Pero marami talagang salamat po sa inyo lahat na viewers and sponsors. Pero bago tayo po ng bye-bye, maalala muna tayo po si kay team ng Team Kalingap, kay si Lolo na lang. Lolo Santos, Kuya Bal Santos Masubang, si Ate Edna Vlog, tapos lalo naman yung pogi namin na si Kalingap Rap. At syempre po ang aming mga channel, Kalingap Alvin, At si Indiano Bicolano. Huwag nyo po din nakalimutan, lalo na po, wag nyo din na po kalimutan si buo team ng Kalingap. Maraming salamat po sa inyo lahat. God bless you po. God bless po, mga kalingap. Salamat. Mga kalingap,